dito sa bahay. Diyos ko naman. Dami-dami kong ginagawa dito. Ano ba yun? Ayan, sino ba yun? Salamat, nandito na from Lasha. Major items. Ano ba yan? Siyempre. O yan na. Kayo mga major items. Thank you. Thank you rin. Bye. Buo na nga mga kawats yung aking package from the Shopee. So, yan. Buksan na natin. Ang bilis talaga mag-gipsang ng package from the Shopee. At dahil Indiana Jones na naman ang aking Eclavo Everloop, simulan na natin iti. Una, i-open sesame muna natin ites. Saksakin na itechiwa. Charan, charan! Itay bagay ng iti ay wilitit na murayta. Karayola kumani akyes. Sa Maharlika Village ang bagalyang iti. Ubos ang Manilyn Reynes kes. Purita na akyes. Malajombag ako ni Angge. Charot. Pero bet na bet ko talaga. Oo, diba? Gandara part talaga. Labas pa lang. Shala. Bongga na. Witit laslas, witit syukot. Titembang naman sa top view. May zipper rin, bongga. RFID, safeguard iti. Kaya business ka ng mga cards at passport mo sa area na iti. Pag sinara mo, isyago mo lang yung zipper. Kabog na yan. Dito naman sa sideways. Sideway, makla. Bongga kasi. May palak. Naganitis. Push mo lang iti. Jurong mo tis. Spaghetti pababa. Ilabas mo na yung zipper na may pa-joint account. O diba may pa-joint account na ganitis. Kabugera talaga to mga tes. So yan na nga. Buksan mo na siya. Huwag ka na mag-moment. Push na. So na-open na nga natin. At makikita natin sa compartment ay tape. Pwede lagyan ng damit, camera, tsinelas, sapatos, plancha, frigidaire, thermos, baso, kutsara, piggan, at iba pa. Chares! So yun lang nga, perfect to sa hand carry mga bes. Sa gilid, may palalagyan ulit ng iba't ibang channeling mo. Dito naman pwede mo ilagay ang laptop zoom mo. Remove this first and then syuk-syuk mo lang dito, syuk-syuk. Dito may storage 1, 2, 3. This, ite, Itachiwa! Yan na nga ang masasite mo sa looban ng bagyawang ites. Bongga! Sukbitan naman tayo, yes. Sobrang bongga talaga bagyawang iti. Pwede mo i-hide and seek ang mga ites. O, diba bongga? Wait, ako nagkamali sa bagyawang ites. Sobra. Kahit naman din rain sa kiss, bongga pa rin. So, kaya na natin i-hide and seek ang mga ites. Go na! So, syonggolin mo lang itech. Ayan. O, diba? Hawak-hawakan. Sa kabila naman, tes. Oo. So, switch to the right. Ayan. And then, push. Hold. And then, move to the left. See? O, diba? Ngayon, i-hide and seek na natin sila. Syuk-syuk mo lang ditas. Yan. Push mo. Push pa. I-push mo pa. Sige pa. At gawin mo rin sa kabala. Para kabog. O. Yan. Hilahin mo lang, Tess. Kapahiya. Gora na. Naman pwede
pwedeng isyogo. Yan. Sa kabila rin. Gawin mo na rin. O, diba? Para na siyang suitcase, mga tes. Kabog. Ganda part talaga. Pang mayaman. Ang pangalan ni Tess ay Pak Safe by 28. Diba? Bongga na. Tingnan niyo, no? Sa harapan, sobrang girap siyang buksan. So, huwag na nating buksan para hindi malaman ng mga kawats. Diba? Guys, tunghayan niyo ang aking pag-unbox ng aking bagelya na taxi. Hindi ako binayaran dito sa pag-unbox na to. Binili ko lang talaga siya. Gusto kong pakita sa inyo itong bag na to kasi super cool. So, huwag niyo kalimutan i-like at subscribe ang aking channel.